Hello guys! So, good afternoon. So, medyo baka naririnig niyo yung electric fan kasi nag-electric fan ako. One lang naman kasi mainit. Today, pag-uusapan natin, gusto kong i-share sa inyo kung paano tayo makakabayad sa mga kautangan natin. Kasi, um, I feel you dahil ngayong nung walang pandemic, marami tayong utang. Mas lalo na ngayon, ngayong pandemic, alam ko mas marami pa tayong utang, 'di ba? So, ngayon gusto ko i-share sa inyo yung mga ginawa namin. Baka sakaling makatulong ito sa inyo. Actually, masagal ko na gusto itong i-share sa inyo talaga. So, ngayon, pinupuan ko na talaga siya. Yun. So, ayoko na patagalin ito dahil gusto kong pag-usapan natin kaagad ito, ha? So, history lang, way back nung nasa pangit na bahay pa kami, nung hindi pa ako nang start mag-vlog, masyadong marami kaming utang talaga. Na-share ko na yan sa inyo, pero quick lang na, pag ano sa inyo, para mas maintindihan ninyo yung mga hindi nakapanood ng mga past vlog ko, mga lumang vlog ko. So, medyo mahirap yung buhay talaga namin dati, no? Medyo marami kaming utang. Dati hindi ko din alam kung paano babayaran yung utang kasi wala akong idea. Kasi parang feeling ko dati, parang normal na yung may utang, parang lahat ng tao may utang. So, ganun yung nasa utak ko lagi. So, normal lang na may utang. So, kailangan mong mangutang, magtrabaho, mangutang. So, yun naman talaga yung kalakaran dito sa ating diba? Medyo napagod na nga ako. Napagod na ako sa parang lagi na lang kaming short sa sahod ni Papa. Lagi kami na short talaga. Yung pagdating na sahod niya, ibabayad na lang namin sa utang yun. Wala nang matitira doon, as in wala na. Mag-aantay na naman kami ng sa susunod na sahod. So, dahil ubos na yung pera, mangungutang na naman kami ulit. So, ganun. So, ito yung mga steps na ginawa ko na para maging matagumpay para sa pagbabayad ng mga utang. So, ito lang. Una, ito mabilisan lang ha. Hindi masamang mangutang guys. Okay? So, mamaya isi-share ko sa inyo kung ano yung ibig ko sabihin na hindi naman talaga masamang mangutang. Okay? Basta nasa tama lang yung pag-utang mo. So, unang-una, ito yung steps na ginawa ko. So, number one, nung napagod na ako ng mangutang, parang parang napagod na ako sa buhay namin na lagi na lang ganun. So, nag-try ako magbayad. Yun yung pinakauna kong, nag-attempt ako na magbayad ng mga utang namin. But, wala pa akong idea talaga kung ano yung mga steps. Basta nagbayad lang ako ng mga utang, inunti-unti ko yung mga utang. Pero, mahirap talaga, di ba? Mahirap talaga. Ang daming beses ako nag-try, pero nag-fail pa rin ako. Mahirap bayaran yung utang. I know, mahirap talaga bayaran yung utang, guys. Dahil kung hindi mahirap magbayad ng utang, sana lahat tayo wala ng utang. Diba? So, i-off ko na lang itong electric fan kasi parang So, ngayon nga. So, mahirap talaga bayad ng utang. Diba? Kahit sino kahit alam mo yung formula ng pagbabayad ng utang, pero mahirap siya gawin. Alam mo yun, mahirap siya gawin. Lalo na kung makonti lang naman yung sinasahod mo. Hindi mo alam kung paano i-budget yung pera mo. Mahirap talaga. So, yun yung pinakauna namin ginawa. Nag-try lang ako. Nag-attempt ako. Tapos, nasundan ulit ng pag-attempt. Pero, fail pa rin ng fail. So, pangalawang steps na ginawa ko dahil nga, parang minsan nakakapagod na rin Parang kahit anong gustuhin mo matapos yung utang mo, hindi talaga matapos-tapos Kaya, ang ginawa ko, hindi ako nag-give up. Nag-try ulit. Yun yung pangalawang ginawa ko, nag-try ulit. So, try until you die. Huwag naman. Pero, yun yung ginawa ko, nag-try lang ako. Sinubukan ko ulit. Hindi talaga ako nagsawa, guys. Hindi ako nagsawa. Pero, mahirap pa rin. Medyo matagal talaga na kasi kailangan namin mangutang kasi sa liit lang sila sahod ni Papa dati. Kukulangin talaga yung pera namin at wala pa akong income noon. Wala talaga akong income. Parang lang ako, pala mo char joke lang. Pamting housewife lang, wala akong income talaga na pumapasok. So, yun yung pangalawa. Hindi ako nag-give up. Nag-try lang ako try ulit. So, yung pangatlo, ito talaga. Seryoso na to ha. Wow, joke pa yung panguna at pangalawa. Yung pangatlo, ito talaga is, ito yung ginawa ko nung talagang medyo okay na ako.
Parang feeling ko kaya ko na tong, parang nakokontrol ko na yung sarili ko na okay, babayaran ko talaga yung utang namin kasi kailangan ko na magbayad ng utang talaga. So, ang ginawa ko, binayaran ko yung mga pinakamaliit namin na utang. So, dati, meron kami mga utang. Kasi halos napakyaw na namin lahat nung mga, napakyaw na namin lahat yung mga kasamahan ni Papa sa pag-utang. So, napakyaw na namin lahat yung mga kasamahan niya na utangan namin. So, inunti-unti ko yun, bayaran. Hagrid, inunti-unti ko yung bayaran. Yung mga maliliit, mga 200, 500, ganun. So, yun yung inuna kong bayaran, yung paunti-unti. Pero case-to-case basis din to, guys. Depende din ito. Kasi, meron kasing mga utang na habang tumatagal, lumalaki yung interest. So, ang ginawa ko dati, yung medyo malaki talaga yung interest. Parang feeling ko talaga malulubog kami sa utang nito sa laki ng interest ito. So, yun yung tawag dito, pwedeng yun yung unahin ninyo kung malaki talaga yung interest talaga. Kung, syempre, useless yung pagbabayad mo sa mga maliliit na utang. Kung meron namang malalaking, yung loan niyo, malaki yung interest every month pag hindi nyo nabayaran. So, I suggest na yun yung unahin ninyong bayaran, yung mga malaki talagang interest. Kasi, mahihirapan kayo kung hindi nyo mabayaran kaagad yun. Pero kung hindi talaga kaya sa budget na, parang feeling nyo, ang laki pa talaga ng utang nyo doon, unti-untiin nyo lang pagbayad, guys. Tapos talagang may advice ko, kailangan may mga side hustle kayo, may mga extra income, kumbaga, para pandagdag dun sa pagbayad sa utang. Alam kong mahirap talaga magbayad ng utang. I feel you kasi alam ko yan. alam ko yan talaga. Ito yung pang-apat na ginawa ko. Sa mga luma ko manonood, alam nyo na nagpa-follow ako doon kay Dave Ramsey na 7 Baby Steps. Yun naman, doon talaga ako nag-start. As in, doon talaga ako nag-start. Doon namulat yung mata ko sa kung paano talaga yung steps ng aming gagawin sa aming. Kasi wala talaga akong alam dati, guys. As in, wala. Hindi ko alam kung saan magsisimula. As in, hindi ko talaga alam kung saan magsisimula. So, nung nakita ko yung 7 Baby Steps ni Dave Ramsey, doon talaga, medyo as in, nabago lahat. Yung pananaw ko sa buhay, nabago talaga lahat. So, eto, though meron siya mga steps na ginagawa kasi doon na ito yung una mong gagawin, you have to save this one, like that, Yung sa akin naman, parang matigas kasi yung ulo ko. Sa liit kasi nung sinasahod ni Papa dati, syempre, nag-invest ako sa negosyo. Nagpaunti-unti akong nag-ano ng negosyo, which is good naman, good decision. Na-invest ako doon. Kasi para makatulong, kasi kung ano nga, yun ang sinasabi ko sa inyo, kailangan yung mga side hustle, kailangan yung mga extra income, diba? So, yun yung ginawa ko. Nag-extra income ako, naghanap ako ng extra income para pandagdag. Kasi kung yun lang sahod ni Papa yung aming, para makabayad ng utang, medyo matatagalan kami, no? Parang, maaabutan na lang kami na parang, pagod na, parang mapapagod na lang kami sa kakaano. Hindi parang matatapos yung mga utang namin. So, pinagsabay ko silang tatlo. Yung pag-invest, yung mga extra income ko. So, nag-invest ako ng mga konting pera doon. And then, sinabay ko yung pagkukunti-kunting savings, ganyan, para at least, may lang ba na, just in case may emergency or merong mga meron kami makukuha konti doon. Pero hindi ganun kalakihan yung aking savings. Parang feeling ko lang talaga, parang pag mayroon lang akong 3,000 pesos sa bangko, okay na ako dun Para kasi hindi naman yung aming, tawag dito, yung lifestyle namin, hindi naman siya ganun kabongga. Parang, sanay naman kami sa hirap So, ganun yung ko dati. So, pinasabay ko yung pag-i-invest sa negosyo, tapos nag-save ako, tapos, at the same time, nagbabayad din ako ng utang. So, yun yung ginawa ko. Kasi kay Dave Ramsey, kailangan mo talagang paspasan yung pag-save ng kasi $1,000 sa kanila. So, more or less sa mga 45 or 50,000 para mga ganon yung equivalent sa atin. Yun yung pinakaunang steps. Yun yung pangalawa is bayaran yung utang. Pero syempre, kailangan kasi mabayad namin ng utang every month kasi mandatory yun. So, kailangan pinagsabay ko na siya na magbayad ng utang, nag-ipon, tapos ganyan. So, in fairness naman sa kaya ngayon ko lang ito i-share sa inyo kasi
nakita ko na yung result. Nakita ko yung result sa mga ginawa ko na sa pag-i-invest. Nakita ko yung result na ganito na yung aming negosyo. Though mahirap, madami ko yung pinagdaanan. Hindi naman to isang ganun lang, di ba? Pero, yun yung ways ko, na alam ko makaka-relate din yung mga nanay. Kasi, nakita nyo naman yung sitwasyon namin dati, di ba? Ang may sasuggest ko talaga, may advice ko sa inyo talaga is, kung medyo minimum wage earner lang talaga naman, medyo mahirap talaga kasi, dahil nga sa minimum wage earner si Papa dati, kaya nagpag-decide ako na magnegosyo ng pakonti-konti. Huwag lang mawala ng pag-asa, guys. Kailangan na talaga, lalo na ngayon, importante ngayon na makapagbenta-benta. Kasi, lahat ng tao kayo nagbibenta na. 'Di ba? So, wag mong sayangin yung opportunity ngayon na makapagbenta, 'di ba? Makatulong ka sa iyong pamilya, makatulong ka sa iyong asawa or sa So, yun yung ginawa ko. Sana masundan niyo yung yung aking ginawa na and I'm so thankful. So ngayon, bawal ba mangutang? Masama bang mangutang? Actually hindi. Wala na ba kaming utang? Meron pa kaming utang, guys. Pero yung utang namin is lang siya. May advice ko sa inyo ha. Eto, huwag kayong mangungutang kung for personal use lang. Lalo na kung maliit lang naman yung kinikita ninyo. Kasi mahihirapan talaga kayo, guys. So, kami ngayon, meron pa kaming utang. Pero yung utang namin is, yun ay para for the business. So, yung mga utang namin is yun para sa business, sa negosyo namin. Hindi yun utang namin na personal, okay? So, hindi talaga masamang mangutang, guys. Kasi kahit naman yung mga malalaking kumpanya, nangungutang naman sila para sa kanilang negosyo. Para pang-expand, pang-upgrade, diba? So, ganun din yung ginagawa namin as business owner. Wow, business owner. Yun yung ginawa namin. So, nangungutang kami ng, hindi naman ganun kalakihan yung utang namin. Siguro, mga utang na lang namin siguro ngayon na sa mga 14,000, ganun. Nasa mga 14,000 na lang. So, hindi na siya, kaya hindi na kami natataranta na parang hindi na siya nakaka-apekto sa buhay namin na parang hindi na kami nahihirapang bayaran siya. So, hinahayaan lang namin siya doon. Dili lang. So, hinahayaan lang namin siya kasi ano lang yun para sa nangungutang kami, guys, para lang sa business namin. So, yung mga nakikita nyo ng mga binibili ko, lahat yan binibili ko ng cash. Or if ever man na may bibilhin kami ng mga malalaking purchases, malamang for the business yon. So, ayun, yung mga pandagdag namin ng mga sa negosyo. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. Sana may natutunan kayo dun sa mga sinabi ko. And don't give up. Kasi, hindi normal talaga, guys, na mangutang para lang sa personal natin na pangangailangan. Hindi talaga yun normal, okay? So, my advice, sana ay, kasi yung utang yun yung talaga nagpapahirap sa atin Kasi, lahat naman ata tayo, kasi yan yung nagiging problema dito sa atin, dito sa Pilipinas talaga. Hindi lang sa Pilipinas, I think kaya sa Amerika, yun din yung problema, yung mga utang. So, kung meron kayong gustong bilhin, pag-ipunan nyo na lang. Yun yung na-realize ko talaga. Kasi dati, inuutang ko. Kasi parang, inaano ko yung emosyon ko na gusto kong makuha kaagad yung bagay na yun. Which is normal naman siguro sa atin. Parang dumating na siguro ko sa time talaga na parang na-control ko na yung sarili ko na parang maging pasyensyoso na pag-ipunan ko muna para makuha ko, 'di ba? So, ayun. So, salamat sa panonood and see you in my next video, guys. Paalam.